yan kuya, yan ang mambog na yun. Yan. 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 Ito ka naan. Ikap, kada kulak ang hawak mo, di ka mag-spoonerin pang sigarilyo mo. Hindi ka dali mo pa yung tugang ko. Ibog ka lawas ko. Di ako naibog sa lawas mo. Kita mo. Hindi ako mabayad utang, bala ka mo. Sige na, pabarangay ta ka. Pabarangay man sa indong para ako nagtatambay digdi. Kami niya kuya Brad, ano naman matataw sa imo? Tawan mo ako pag sigarilyo. May kontrapa mo ng digdi. Relax lang. Kulang ini. Magagat ka duman. Magagat Magagat ka duman. Mura talaga ako kuya Brad. Kulang ini. Mura kuya Brad, yun talaga yan. Ano? Gusto mo? Yan, paligding. Hindi mo talaga. Yan. Ngani pasensyahan ta ka, bakal mo ko sigarilyo duman. Yun lang ini ha. Kulang man ini. Dali mo na duman. Dali mo na ta. Mais-ayos ka. Dali, tala to ta kadigdi. Mungo talaga ito si kuya. Namambog ka ito ah. Kuya, dinabog ako ito mo mambogon. Anong pangaran? Hindi mo ka ito, pinapabal ng sigarilyo na nagkalbat pa sa kuya. Nata ka nagtukot kang bugbugon ka. Dakulong niya ng lawas eh. Bakit ito? Dahil dakulong ng lawas, dakulong talaga ito. Ng lawas. Yan naman oh. Mustaw. Hindi mo mukag. Ngats sa armas ko. Ayan oh, yan kuya, yan ang mamambog na yun. Yan. Yan oh. Yan, ito ka naan. Oh. Hindi ka. Ay mo yan. Ano? Ano kang problema mo, Musta? Ano? Ano mo ka ito, suntok mo yun, nagsumbong sa kuya. Yeah. Gigigil pati ako. Naguburaot ka yan eh. Saan na sigarilyo pinabakal ko sa imo? Ikaw, ang tigbakal ko lang ang bagay. Ikap, kada kulak ang hawak mo, di ka mag-spoonerin pang sigarilyo mo. Hindi ka dali mo pa yung tugang ko. Ibog ka lawas ko. Hindi ako naibog sa lawas mo. Ibog ka sa lawas ko. Kaya man kuya, kaya man. Ay, mo kita mapatunta. Nagsumbong ka rin sa tugang mo, para yung mga balbautog. Di ko na muna iparing sa teknikong tigadalan. Baka Sa mga tikman magkariklop yan. So, 4. Patro. Dahil pagitaw. Kuya, ito. Dahil pagitaw. Ano patro ito? Ano? Dahil pagitaw ang 4 daw na mangyari. Kuya. Ika, paparabura ka katalo sa akin dito. Para buraton pa. Para buratot sa kuya. Kaya ko. Naalala mo pag sa utang mo sa kuya? Arin mo na utang. Yung tagay pala. Ta. Iyan, may utangan sa kuya. Di sana na magbabayad. Haloy ng panahon. Arin man na utang man sa imo man. Di pala lang maray. Di pa kahit uso ang bagas, may utang na sa kuya. Grabe ka man na yaga, di pa usang bagas pala. Nag-utang na ako sa imo. Hindi sa imo, di ka parambog. Ngunya na nubod na ako sa forever ka nag-utang ka sa kuya. Nalingaw na nga niya ako kang utang sa imo. Di man lingaw-lingaw, pag di ka ngunya naghulog, ihulog ta ka dyan. Para turo-turotab. Hindi pa nakit piyo. Hindi na may utang. Bayaran mo na ito, ilon mo. Saga. Pakulong ta ka, boy. Saga ako mabayad. Ngunya na! Hindi mo pambayad na naman na. Digdi mo sa 4, so pig, utong ko sa imo. Ay, di pagitaw po kuya ito. Pagitaw tab. Hindi pagitaw. Hindi ako mabayad utang, bala ka mo. Sige na, pabarangay ta ka. Pabarangay man sa indong para ako nagtatambay digdi. Katambay. Gari ba ka nagbiglang buot ka? Ayan eh. Mas bago kayo sumbay sa naman ako digdi. Nagsusumbungan tugang mo, sarala-sala man. Sarala-sala man garo sumbong mo. Sarala na. Pinadakula kita ni mamang bang di daw magparanong timara. Sarala-sala man ang sumbong kan tugang mo. Ano, di mo ka yan? Gari kang salay, namumukpo ka na nga ni. Parang kayo ni. Kung saga, pag nagbukal ng liwanag, pag di ka pa nagbabayad, di ka nagpasilag, di pa barangay ta ka. Tama yan. Hindi ka para buraot na. Magkatakot palan ka. Ako ang siga digdi. Uri sige, siya ta pagkasiga mo sa aga. Saga. Hindi iba pa nindo si kapitan. Apo doon mo si kapitan. Sa mga polis diyan ara mo tayo padampot tayo ni. Ika baga may utang ka man sa kuya. Anong utang ko sa imo? So panira na hinagan mo sa Aldo sa kuya, di mo may ito binayadan. Grabe naman na. Panira na sana. Isumbat mo pa. Ah, panira na sa ito kang ayam mi, pigkuha mo pa. Ano man masira man? Basta bayadan mo ito. Hindi ko ito mabayaran. Quits na kita. Quits man na. Dahil pwede mag-quits. Bayaran mo ito sa aga. Bayaran mo. Alangan man na. Bago man ako nag-surusumbong na kanin. Pagkataon pa ka. Anong buraot nga takang buka eh. Mabait ako sa aga di man ako pagbabarangay. Mabuot ka pa lang kay Surya. Pasiga-siga. Takot mo na kami kita. Na. Pwede ka lang tapos ano. Sa aga, latong ko. So guys, welcome back po. So ako lang po mag-shoutout ngayon kasi wala po yung mga kasama ko. So let's go. Shoutout kay
Marvin Silvano, kay JJ Andaya, kay Rachel Cuarto, Rose Ann Giaw, sa Family Pirer dyan sa Zone 3 Duran, lalo-lalo na kay paring Raymond Pirer. Thank you so much sa suporta, Lods. Kay Rhea Abidanyo, tama, Abidanyo. Kay Angelina Malihana Idea, thank you so much po, shout out. Kay Marifel Landong, thank you so much po. Kay Rhea May Bungalos Valenzuela, thank you so much sa suporta. Salamat, salamat. Kay Tol Jesmer Sanao Salazar, thank you so much, Tol, long live ka always. At kay Rino Erasga, salamat sa suporta guys ha. Sa lahat ng TSP member dyan sa Tau Sigma P 1960, Bicol chapter at sa ibang chapter sa buong Pilipinas. Saka sa bukas sa February 5, first anniversary ng Lordless chapter dyan sa Nabuat. Long live sa lahat, Tol. Happy anniversary. So sa lahat po, may bago, abangan nyo kami, may bago kaming content, bagong-bago talaga. Susubukan namin, challenge namin yun sa sarili namin kung magagawa ba talaga namin yung ganong klaseng content. So, let's go. Abangan nyo yan guys. Talagang maganda yan. So, di pa namin nagagawa. Bukas pupunta pa lang kami. Pero hindi kami sa Balatan. Gagawin namin to sa ibang lugar. So, abangan natin guys. Thank you so much. Please support Kuya Brad sa YouTube channel namin at sa Facebook page namin Kuya Brad. Yung mga nanonood nito, i-follow nyo na. Okay? So, thank you so much guys. Kami ang Team Pirap. Always support. God bless. Bye-bye. Thank you.